Yes po, Bombo Roger, magandang gabi po sa atin. Sa ngalan po ng Police Regional Office 1, sa ilalim ng pamumuno ng aming Regional Director, Police Brigadier General Lindo Reyes, ay taus-puso po kami nagpapasalamat sa pag-imbita niyo po sa amin sa programang ito at para po may bahagi ang accomplishment po namin sa ating rehiyon sa period covered ng January 1 hanggang 29 po sa kasalukuyang taon. Yes po, ma'am. Okay. Ma'am, una sa lahat, kumusta po ang monitoring natin sa mga probinsya ng Region Nono laban sa loose firearm dito sa Region Nono? Kumusta po ang monitoring natin po, ma'am? At ilan na po yung mga nakumpiska natin na baril since itong buwan ng Enero, Major Albino, ma'am? Yes po, Bombo Roger. Base po sa ating datos, simula nga po ng unang araw ng buwan na ito hanggang 29 po, ay nakapagsagawa po ang Police Regional Office 1 ng 15 operasyon at Mhm. nakapagkumpiska po kami ng a total of 136 na firearms po kung saan po um, 103 po dito ang loose firearms at ang 33 po dito ay for safekeeping po. Mhm. And Okay. sa katunayan po, sir, ay Bombo Roger, rather, sa campaign po natin against loose firearms, ang pinakamataas po dito na nakumpiska po natin ay sa La Union po. Pangalawa po Mhm. dito ang galing sa Ilocos Sur. Pangatlo po sa Pangasinan at pinakamaliit naman po dito ay galing po sa Ilocos Norte, Bombo Roger. Okay. Yes po, Bombo Roger. Sa period covered po natin na January 1 to 29 sa kasalukuyang taon ay nakapagtala po tayo ng 11 shooting incident dito sa buong rehiyon. Kung saan po Mhm. sa Pangasinan po meron po tayong 4, sa Ilocos Sur po ay merong 3 at sa La Union at Ilocos Norte ay pareho pong merong 2 shooting incident po, Bombo Roger. Mhm. Okay. Ano ba itong mga klaseng na shooting incident po? I-consider mo ba na isolated case itong mga shooting incident po natin, ma'am, dito sa Region 1 po, Major? Kagaya nga po ng sinabi ko kanina, Bombo Roger, ang ang 5 insidente po ng shooting dito sa buong rehiyon sa period covered na ito ay ongoing pa po yung masusing investigasyon. At tinitiyak po Mhm. namin sa aming hanay na mapabilis po ang investigasyon para po mabilis din po ang pag-resolve sa mga kasong ito. Yes po, Bombo Roger. Sa atin namang pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga, sa period po na iyon ay nakapagsagawa po ang PRO1 ng 138 na operasyon at nagresulta po ito sa pagkakaaresto ng 157 na individual na sangkot po sa illegal na droga. At in Mhm. totality po ay nakapagkumpiska po tayo ng total standard drug price ng shabu at marijuana na mahigit 200 million pesos po. Yes po, Bombo Roger. Sa isinagawa po natin mga operasyon, kaugnay ng anti-legal drugs ay nasabi ko nga po kanina na meron po tayo na isagawang 138. So Mhm. sa breakdown po nito, Bombo Roger, ay sa Ilocos Norte meron po tayong 13 o 13. Sa Ilocos Sur, 26 po. Sa La Union, meron po tayong 23 at sa Pangasinan ay meron po tayong 76. So sa buong region po ay aresto po tayo ng mga individual na sangkot dito sa illegal drugs po sa lalawigan po ng Pangasinan at pinakamaliit po dito ay galing po sa Ilocos Norte. Yes po, Bombo Roger. Lahat naman po ng mga arrested na individuals po natin nasangkot po sa illegal na droga ay dumadaan po sa legal proceedings po natin at nasasampahan po sila ng mga kaukulang kaso regarding po sa anti-illegal drugs po na ito. Sa datos po natin, sa period covered po natin, Bombo Roger, ay wala po tayo na aresto na high value Mhm. individual po. Roger, I will take this opportunity rin po na maghikayat po sa ating mga kababayan. So sa pagtatapos po ng programang ito sa ngalan po ng aming Chief PNP Police General Jose Melencio,
Corpus Nartates Jr. at sa aming Regional Director, Police Brigadier General Dindo Reyes po ay kami po ay patuloy na nananawagan ng inyong aktibong pakikisa at aktibong pakikipagtulungan sa aming hanay at lalo na po dito sa Region 1. At kami naman po ay or makakaasa po kayo na ang kapulisan ng Police Regional Office 1 ay laging maaasahan, malalapitan at mapagkakatiwalaan para sa pagbibigay ng serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. At sama-sama po nating itaguyod ang ating rehiyon na ligtas, maayos at mapayapa po. Once again po, maraming salamat po at Diyos tiyagin na po sa atin. Yes, ma'am. Once again, maraming salamat po at mabuhay po. Apo Major Albino. Okay, Bombo Cristel, so Jenny Police Major Divina Albino, ti spokesperson ti PNP Regional Office 1, medek pala nga kitang accomplishment, iti Philippine National Police Region 1, iti kangrona na iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Dagupan, ken iti Pangasinan. So yan pala ti Damag, good update, manipulate ti Police Regional Office 1, Patrol number 5, Bombo Roger Lopez, reporting. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo, Bombo.